tinatamad lang. Ano, wala ito. Yeah, pero ibang gold na ibang gold. Stretching lang. Tawag nila. Marami pa rin. Huwag na lang sinipag. Kuya Billy daw. Pinapakain na ng mga trap yung mga kalaban. Debate lang. Hindi, kasi sino ba nag-open? Kasi kaya naman eh, may dalawa naman.
Bike ka ulit, sa traffic. Hiking ka. Ganda eh, parang laki ng bus. Ano daw sabi? You him. So sad, so sad. Sabi ni... Sige, bayaran mo na lang yung Lao. Hello, 1, 2, 3, smile! Okay, wait, si Mimi, pero umiinip ko rin yung face. Yan na, papalo na. 1, 2, 3, 6, smile! Saan kasi ito? 1, 2, 3, smile! Lamig eh. Lamig. Lakas! Go check, depensan mo yun, depensan mo. Paluan mo. Akin na pakita, huwag na, huwag na. Yan. Ako naman. Grabe naman si Shane. Sira yung paluan niya. Lahat kumari tournament. Grabe naman si Vince.
Pumapalo. Go, Bryce! Bryce ba? Go, Bryce! Pumapalo ka pala eh! Hindi pumapalo ka pala Buti na lang. Buti nga. One boy. Gusto mo yung dalawa? Hi! Yung couple? Parang hindi ulit kayong tatlo magkakalaro? Ha? Ay, ano sa tatapusin mo natin yung set? Ay, okay. Hindi daw pala. Hindi na daw pala. Huwag na play. Kunin niyo na. No, it's okay. They can go. Si Nico. Game, you want to play? You wanna play? Come here. She's already on game, bro. I'm not playing. I'm just playing. Ikaw, mag-mix ka?